Guys, dito na tayo. Oh my God, nag-enjoy ba kayo? Kasi ako, enjoy na enjoy! Oo naman. Next time ulit guys ha. Sige, ha. Tara na. Oh, hindi ka na pala kayo? Oo, sayang di ka nakasama. Dapat sumama ka. Di mo tuloy natikman yung masasarap na food doon. Oo, sayang na sayang talaga. Ganun ba? Boys? Bakit kasi sinali mo pa ako eh? Sabi ko naman sa inyo, wag na tayong tumuloy. Teka. Mga gaala, naglalandian kayo ah. Bakit mo sa bahay, maglinis! Ikaw ang Diyos na. Ang Diyos na. Ang Diyos na. Fall Bros. Please, got the stars ko. Ako'y binagpala. Natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyos na. Buhay ko. Diyos na. Buhay ko. Sound like la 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 mo. Nakakapagod ang biyahe, no? Hindi na ako sasama. O bakit nakasimangot ka? Tinatanong mo pa talaga? Kami nga nag-enjoy, oh. Nag-enjoy kayo? Oh, friends, sobra. Enjoy na enjoy. Ang kapal na mukha niyo. Bakit ba galit na galit ka? Paano kasi? Lahat ng gusto niya, binili mo. Tapos, ako pa pinagbitbit ng lahat. O tapos, ano naman ngayon? Baka nakakalimutan mo. Ako, ang asawa mo, at yan, ang kasambahay natin. Ha? Sige, huwag kong hawakan. Ha? Sige, mauna na kayong bumaba. Han, ano yung hinahanap mo dyan? Yung case, importante yun eh. Case? Ano bang case yan? At saka, puro damit lang naman yung pinamili natin sa mall, ah. Yung case ng laptop ko, sayang yun eh. Laptop? Han, wala tayong laptop. Desktop lang ang meron tayo. Meron na. Ito oh, kinuha ko yung nakadisplay sa mall. Tara, balikan natin yung case. Hey! Yes, ma'am? Magtatanong lang sana. Ano po yun? Di ba kayo yung nagre-repair ng kalsada dito? Opo, ma'am. Kami nga po. Kailan ba matatapos yung pag-aayos nyo? Na matapos na rin yung traffic dito? Naku, ma'am. Pasensya na po. Pasensya! Eh halos matapos ko na itong basahin tong jar yung to. Ganun po ba, ma'am? Wait lang po, Eto, ma'am, oh. Pandagdag sa babasahin nyo. Baka kasi next year pa ito matapos. DJ Nando. Ay, salamat. Nakarating din. Mahal, Hmm? may nakalimutan ako. Nako, style mo bulok. Alam ko na yan. Dati pa yan. May nakalimutan nga ako eh. Ano ba kasi nakalimutan mo? Dala mo naman yung cellphone at saka bag mo. May nakalimutan ako. Ano nga kasing nakalimutan mo? Sabihin mo na lang kasi. Nakalimutan ko yung sara yung pintuan natin sa bahay. Pinakawa na tayo. Ayun na. Hoy! Yung gamit namin! I'm
yan sa ibang bansa. Sorry, it's me. Sa Pinas! Sino yun? Hindi ako yun, ah! Yan ang Pinoy. Saglit lang po, ma'am. Ano yun? Bawal po mag-parking dito. Ha? Bawal mag-parking? Wala naman nakalagay ng no parking sign, ah. Kahit na, ma'am. Huwag na po matigas ang ulo. Itutuko po yung sasakyan nyo. Itutuko? Wala ka ng truck, eh. Wala nga. Paano mo madadala itong sasakyan ko? Madali lang po yan, ma'am. Makikisakay po ako. O ano? Tara na? Manong, green hills tayo. Sige. Bye-bye, baby. Bye, ingat ka, ingat ka. Hoy, chismosa ka! Huwag kang bintangera. Di ako chismosa. Kanina ka patingin na tingin sa cellphone ko eh. Oo. O, di ba umamin ka din? Cellphone ko yan eh. Boyfriend ko, yung wallpaper mo. Akin na nga yan. Nanakaw to. Ate, gising. Bakit? Malayo pa tayo. Gising ka muna, ate. Bakit nga? Kasi yung driver, kanina pa sa akin nakatingin. Nagagandahan lang yan sa'yo. Ate, delikado tayo. Nanganganib tayo, ate. Hindi yan. Hindi ka naman naanuhin yan. Matagal na nating driver yan eh. Hindi, ate. Nanganganib tayo. Kasi sa akin lang siya nakatingin. Hindi sa daan. Ay, salamat. Nakarating din. Kakastress ng traffic. Sinabi mo pa. Makaka-relax na din tayo. Ate. Siya nga pala. Wala ka bang napapansin sa bag mo? Sa bag ko? Bakit? Anong meron? Oh my God! Bukas yung bag ko tsaka wala yung cellphone ko! Dinukutan ka kanina. Nakita mo? Ba't di ka sumigaw? Wag na. Hindi na kailangan. Hindi kailangan? Paano yung phone ko? Hindi na nga kailangan. Na-videohan ko na. I-upload ko to sa FB para mag-viral siya. Asik din. I know I can treat you better. Better than ilang beses mo nang sinabi sa'kin na masaya ka sa piling niya, pero bakit umiiyak ka pa? Akala mo ba na di ko alam ako'y mahal mo pa? Pero bakit mas pinili mo na magpakatanga sa'kin? Dito lang naman ako naghihintay na muli ang pag-ibig mo sa'kin ibigay. Pangako na aalagaan kita, hindi ka na muli luluha pa. I know I can treat you better. Ma'am, alis na po ba tayo? Pwede na ba? Baka may ginagawa ka pa. Hihintayin na lang kita. Sige ma'am, alis na po tayo. Saan po ba tayo pupunta ma'am? Sa office niyo po? Ay hindi! Sa beach! Ganito lang talaga ako magsuot. Naka-formal attire. Kaya bilisan mo na. Baka malate ako sa swimming lesson ko. Nagmamadali po kayo ma'am? Ay hindi! Pinapasok kita na maaga para magkape tayo dun sa coffee shop. Nakakagigil ka na. Pinapawisan na ako sa'yo. Mainit po ba ma'am? Ay hindi! Giniginaw ako! Ikaw kaya yung pasuotin ko nito. Tingnan natin kung hindi ka giginawin. Diyos ko, ano bang mga tao ngayon? Nakakabwisit ka na? Ilang taon ka nang nag-diver? Ako po? Ay hindi! Yung katabi mo. Siyempre, ikaw lang! Sorry po ma'am.
Ewan ko sa'yo, bababa na lang ako. Ay, bababa na po kayo, ma'am? Ay hindi, ikaw yung bababa para makapagpalit tayo ng pwesto. Ako yung magiging driver mo at ikaw yung magiging amo ko. Visit ka? Na inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.